Hi Kimcheese, it's Kimmy and welcome back to my YouTube channel. So today, I'm going to color my hair. Ayan, so ang tagal ko nang iniisip nito guys na magko-color ng hair, pero ngayon ko lang talaga siya gagawin kasi nag-color ako ng hair and na-damage yung buhok ko. So ayun, natakot na akong ma-damage ulit, pero now I'm ready. Charot! Simba ko! Simba ko, simba ko, simba ko. Ayoko siyang ma-damage obviously, pero gusto ko lang siyang makulayan kasi ang taas na ng buhok ko and talaga yung natural hair color ko. So, gusto ko lang maiba. Yun. And mataas naman na rin yung buhok ko. Ayan. Taas naman siya. If ever lang, simba ko na ma-damage. So, pwede ko na siyang i-cut. Yun. So, now, magko-color na ako. Wish me luck. So, yung gagamitin kong pangkulay is this. Ayan, Revlon. And number 50. It's, light ash brown. So, ito yung kulay niya, if ever. Ayan. So, I think this is the color of my hair. Ito yung result. I'm not sure. We'll see later. Pero, yeah. And, yung price niya is, ano ba yun? Baliktad. Kimi. Baliktad Kimi. Ayan. $3.95 from Watsons to. Before kasi, nag-color ako ng hair. Yung mura yung binili ko. And sabi nila, nakaka-damage daw talaga ng hair yung mga ganong price. So, ngayon, trinay ko na bumili ng medyo pricey para maiwasan natin yung damaged hair. Pero, yeah, yun yung sinasabi ko. If ever lang na ma-damage yung hair ko, simba ko, ready naman ako. This is my first time na ako talaga yung magkukulay ng hair. Kasi before, may kasama ako. Like, yung friend ko na magkukulay ng hair. Like, puli-puli kami ba? Ganun. So, ayan, na-section ko na yung hair ko. And then, etong side na to is i-clip ko. Ganyan siya dapat. Ganun.
Ayan, na-section ko na. And, pagkatapos niyan, gagawin ko. Actually, nanonood din ako ng mga ng mga nag-vlog na ginamit nila ito and paano nila kinulayan yung hair nila. Like, DIY ba? Ayan. So, para mag-guide sa taon. Okay. Pwede man ka-pro, no? Magpaka-pro. Ayan. So, ganun. Okay. So, ito yung kukulayan ko first. Okay, let's start! Ito muna.
A few minutes later. Ayan, tapos na siya, pero may laman pa and kailangan ko siyang ubusin. So, spread na lang dito sa buhok. Ayan, ganun na lang. Hopefully, pantay siya. Siyempre, this is my first time. And, magkamali man, then learn from it and move on. Yun lang. Ganun. So, ayan, tapos na. Wait ko lang. Yung minutes is 25 minutes daw. So, gagawin ko 20 minutes na lang. Kasi manipis yung buhok ko and natatakot ako talaga. Baka ewan ko na lang. So, magta-timer ako dito. So, magta-timer tayo ng 25, 20 lang. 20, ayan, 20 minutes. So, start! A few minutes later. So, times up. So, maligo na lang muna ako and I'll be back. So, hi! I'm back and nagayos na lang ako ng konti. Huwag kayong ma-stress, konti lang yung ilagay kong makeup. So, tatanggalin ko na to. Ayan. So, sana okay yung yung result. So, may mga redness ako dyan. Huwag kayong, magugulat. Kasi, normal sa akin yan after maligo. Kaya, huwag kayong dyan. Okay, so, nag-blower tayo para madaling matuyo yung buhok ko. And, para makita natin agad kung ano yung actual na kulay. Ayan. Kulay ba? Oh my God! Ayan o. See? Kita nyo ba? Pero guys, kumulay talaga siya. Totoo. Itong kumulay siya. Ayan. Kita nyo ba? Ganyan talaga yung result niya kasi hindi naman ganito yung hair ng color ko, di ba? Hair ng color. Color ng hair ko. Ayan. So, kung ganito yung color ng hair ko, ito yung result. So, kasi dito naman siya na-belong. So, ito yung result niya dapat. And I'm happy. Wait lang. Kinurl ko lang siya para may volume yung yung hair ko kasi masyado siyang manipis and straight. So, guys, nagkulay siya as in, super nagkulay siya. Hindi man siya masyadong nakikita kasi light ash brown lang siya. Hindi naman siya blondie. So, hindi talaga siya like pack yung kulay. Hindi ko lang alam kung pantay ba siya or not. Pero, we'll see kung nandyan na tayo sa natural light. Kasi ngayon hindi ako makakalabas kasi umuulan. So, that's why. Pero yun yung talagang plan ko na pagkatapos kong mag-curl, lalabas ako para mapakita ko sa inyo kung nakikita ba yung kulay niya under the natural light. Pero guys, happy naman ako sa kulay kasi eto naman talaga yung gusto kong kulay. Yung
may kulay, pero parang wala. Parang ganun. Kasi ayoko naman yung mga bland color kasi hindi naman ako maputi. And feeling ko hindi siya bagay sa akin. Parang ganun. So, well, happy ako sa nangyari sa hair ko ngayon. And hopefully, hindi siya magdadry. Pero, ay guys, oo nga pala, kanina, nung nagwash ako, di ba may conditioner naman na dala yung Revlon? Pero pagkatapos kong gumamit nun, gumamit pa ako ng Megan Hair Spa. Ayan, Dry Defense. Actually, ginagamit ko to before pa. As in, ginagamit ko siya kasi maganda. Yung first time kong ginamit to, maganda siya sa buhok ko. Ganon. So, okay naman yung buhok ko nito. So, ginamit ko na lang din para defense nga. Sinabi ko lang, baka gusto nyo itry. So, well, anyway, I'm happy with the result. And, ayan. So, oh my God! Ang ganda ng buhok ko! Char! So, for me, it's a successful first time. Diba? So, okay. Hindi ko pa alam, guys, kung nakaka-damage ba ng hair yung Revlon. Pero, yeah, kasi it's too early to, diba? So, that's it for today's video, guys. I hope you like it, and I hope you guys don't forget to subscribe and click bell button beside it so you'll get notification every time I have a new videos. Thank you! See you in my next one.